Hatod sa Indo kan DZGB, ang programang Legally Yours GB. Ini ang programang magtataon ng opinyong legal, madaraning impormasyong legal, asin pagdiskutir kan mga napapanahon na issue, mapadapit sa mga lays kang nasyon, asin maging sa lado lokal. Legally Yours GB. Mga legal advices, asin masimbag sa indong mga kahaputan. Legally Yours GB. Magpartisipar asin magkapot, gunyan, uya ang sa indong makakaiba, digdi sa Legally Yours GB. Dapat aram mo. Ignorance of the law excuses no one. Kaya, dapat aram mo. Good morning po and Happy New Year sa Indugabos. Ngunyan po, aldaw nin Sabado, January 4. 2025. Yan. Usually po baga, after pag-celebrar kang mga okasyon, ngunyan, primerong Sabado ngunyan kang January 2025, aday primerong Sabado. Usually, ano nangyayari pagkatapos ka mga selebrasyon, nagparabarakal, nagregalo, nagparakaraon. Pag Sabado, relax. Ang iba, naghaharanap kisanglaan. Ano na nga ni mga sanglaan ni sa Legazpi? Naglibot-libot kita kaso hapon. Di kita nagkaaragihan tayo ng mga pangaran kang mga sanglaan di sa Legazpi. May nailing ako din ng mga pangaran. Igwang mga ang pangaran, taga ibang lugar. Igwang pangaran na hali sa Cebu. Igwang pangaran na hali sa Palawan. Naghanap kita kung igwang Legazpi na nakangaran na pawn shop. Ora man. Baad magngalas ka mo kung natata mga pawn shop ang ienot ang natutukar ngunyan ade. So, atyan, ikukonekta ini ngunyan na mga pawn shop na ini. Taud-taud pag-abot ni attorney tinade. So, welcome po sa satuyang programa. Yaon po kamo naghihinanyog asi naghihiling sa live stream sa DCGB News Online. Kay pa po nindo si Kuya Mike Dadoan sa idong amigo ngunyan na Sabado. Kung may mga aram kamong pigasang laan na lugar, alang kawang appraisal, may nagpapaapot kaya sa Kuya Mike, baka may aram ka lamang yung sanglaan, dako lang yung tao. Aber daw, ang naitaram ko pa masana duman, itong dua, ganyan ko, wala man kiligas pipon siya pa kung nailing. Ibang mga pangaran, bakit may mga aram ka mo dyan? I-text daw po nito sa kuyang numero 0930-214-9781. Ano ang mga pwedeng isangla? Pag-araw gani, nata niya ko tamasangla ka, ano niya kung isasangla mo? Kuya Mike, nanganaan nga ako kang nakaaging ng mga okasyon. Naubos nga sa kwarta ko. Bahad niya ko regaloan sa imo na isasangla mo? Ay, bako man nga. Ada man niya problema kung regalo. Ang importante, sa diri mo ang isasangla mong na gamit. Ade, ora makimaraot ki magsangla. Kaya kung may mga araw po kamo na pawn shop dyan na maray-maray magtao, as in, ababa da ang, nagkarami porsyento man na paggawad mo, kung minsan baga, naka-experience na manggid ka mo magsangla dyan sa pawn shop, or kung minsan sa amigo nindo, dyan mo daw ngayong una, tubuson kung nasa nangyay sa imo. Ano ang mga pwedeng tubuson? Ano mga pwedeng isangla? May kang inot, may mga usually so mga nagkikirinang arugang gold. Sabi ni Kuya Jun, sariog kulintas yan. Bago yan masangla Kuya Jun na kulintas mo, iilingon nguna yan kang alahiro, tabaka nga paglinagan ng kisuka or kuha nung likido, may piglalag sinda, mina ito. Pigsisigurado na kung ang sa imong kulintas gold talaga. May mga kulintas man talaga na aralang gaw ang appraisal value pag pag nagsangla ka. Ang wedding ring pwede isangla. Sige daw, siya makasibag kung ang wedding ring usually baga gold ang bihira man dyan ng bako gold na wedding ring.
may inapot kami kaya na barkada mi, Kuya Jones. Pwede nga kuya may isang laining wedding ring ko. Natanya ko, bulagan nga kami ni Mrs. Wala ng singsing. Oh, yan, sana ang iba din. Usually, pag day ng singsing, sadit na singsing, nagdakula na siguro mo eh. Kaya ang iba, ang pigigibok ang iba, pigpapasugpunan ang singsing. Ang iba man, pag day na usto, pigsasarangla naman ang ang iba, gigibo ng kulintas. Lilag sa, gari pendant na de. Okay. Ayan, kulintas, singsing, bracelet. Pwede mo isang la ang bracelet na de. Ano pa ang mga pwede isang la? Apisar na may mga bagay na dahil man pwede, may mga bagay man na pwede isang la. So, suyaraon ko na sa lawas. Usually, itong bigami rin syuntang ito. Mga alahas ito. Ade, sabi kang texter ta si 018. Ikaw nga Kuya Mike, lalo na itong ikaw, so may bato na ikaw may anong bato ito? Baka glass sa baso sana ito. Dapat diamond dyan ang sa singsing bagay, guwaman ki diamond, may mga bato man ang singsing. So yan ade, ikaw mananggad, pwede mananggad ang ikaw. Salamat tabi sa nagpaabot kang text sa tuya ade. So yan. Ano pang yaw sa lawas na pwede isang la? Ano pa? Sige daw. Ihiras daw nito sa tuya digde kung ano pa mga pwede. Relo. Ining mga relo na ni gari sa mga branded ini. Dahil man piga ako ang mga relo na bako man branded. Iiling man iya sisigurado iyan ade. So, kuminsan ang mga relo dahil man ini na sa pawn shop. Kuminsan sa mga amiga. Iwalay ko rin sa mo ining relo kung una dyan. Pasubliod mo una ako. Gari pigigibong collateral. So anyways, gari sangla man sana ito na may collateral ade. So ano pa ang yaon sa lawas? Okay. Sabi ni 643. Good morning Kuya Mike. Pwede man po isang laang postiso. Ay kung gold gayud iyan. Iyo, pero kung sa postiso man sana ang ordinaryo. Pero ang postiso mahalon magpagibo. May naramdaman ko, may kami bida ko nagpagibo duman sa amigo mi man na dentista. May discount na nga din postiso mong pigpagibo mo. 7,000 postiso yung 7,000. Pero dahil man yan pwede isang tabako man gold. Kung kato baga may mga postiso ka ito na naiilita pa nagaulok, nakikinang postiso, pwede isang la kung gold ang sa imong postiso. Yeah? So ito sa mga yaon sa lawas na pwedeng isang la taod-taod, pag-abot ni Attorney Tin, sa tuya na partner, si Attorney Christine Lungabel, apotunta kung ano pa ang mga yaon sa lawas na pwedeng isang la. Apisar ka itong mga na-mention narta, ade. So, magrayo kita sa lawas. Ano pa ang mga pwedeng isang la na mga gadget? Pigpapaypay, siguro, pigsangla na kaaning amiga tadig di sa istasyon ang sa iyang cellphone. Kaya bago na naman ang cellphone niya. Mapakal niya ako yung bagong cellphone. Kaya isangla ko na ining dati. Pang down payment pala na de. Dahil niya naman gagawa dun ito. May bago na siyang cellphone. Mga gadgets mananggad, pwede isang la. Pwede ang laptop, pwede. iPad, tablet. Okay? May mga mahal man talaga na may mga bagay na may mga gadget na mga mahal. Ang iba may mga nagkakairling itang mga gadget na yaon sa mga daradara nindang bags, di ba? May mga high-end na gadgets ngunya na pwede mo isangla. Makatakot og garing magsangla ki arog kang cellphone, tablet, iPad and laptop. Lalong-lalo na kung dahil mo man dahil mo na delete so mga content diyan, so mga pigtatarago baga, may mga sarong folder diyan na pigtatago ka kuminsan sa cellphone, sa laptop, na pagpigsangla mo,
hadit ka man na baka matuparan ito, kaya bago po nindo isang la, aralion ng una nindo yan, na mga importante kung minsan na cautious kita, lalo na mga pictures, kung minsan, dahil mo aram, sunasanglaan mo pala, para kalikot na gadget mo. Kaya dapat, pasiguro ka mo, may mga bagay na dapat man mailing kang iba. So, mga private na, nindo, mga files, di ba? Pwedeng magamit yan against sa Indo. Kaya, ingat manggaliyon kita. Kaya, kuminsan, pag masangla ka gadget, papasiguruhon mo na. Nganing, dahil ka man malag sa kompromiso. Dakulong kitang mga ehemplo ka ito. So, iba nga, dahil mapisagla. Pig-irahay sana, pigpairahay sa cellphone, nagkakurua sa mga data, sa mga content duman sa iyang cellphone and kumisan sa laptop. Kaya mag-ingat po kamo, duman sa nakamo sa mapagkakatiwalaan nindo na para irahay or sanglaan na dai man nagbimitir kang mga content diyan na pribado kung iisipon, nagkakaturo pa rin pati ini. May mga matitibay, maski anong katatago mo dyan. Kaya mas maray, may external drive ka mo. Okay? So, aside sa mga gadget, ano pa? So, mga bihikulo, pwede man isang laang bihikulo, arog kang motorsiklo. Diba? Tricycle. Kumising nga ni ang tricycle, bako, so tricycle mismo ang pigsasangla. So, rehistro. Iwawalat mo sa rehistro. O nitabi, isang la ko ang rehistro kang sa kuya na bihikulo. Pwede man ang arog kaya na registration certificate. Kuminsan, sulinya, ngunyan baga ang, may mga public transportation vehicles, may rehistro iyan. Ibig sa sarangla po ninda iyan na So, iyan ang pigigibo nindang gari bagay na pigwawalat sa pigsasanglaan ninda. Kung minsan ng auto, pigsasangla man ng auto, yan. Ang bike, pwede man isangla ang bike. May mga mahalon niya na bike. Kung minsan, mas mahal pa nga sa auto. Kung minsan, mas mahal pa sa motorsiklo ang mga high-end na bikes ngunyan. Kaya lang, kung minsan, pa nagsasangla ki bike, aaputon ka kang sasanglaan mo, pwede kong ngayon gamito. Siyempre, sangla mo yan, gagamito niya na bike, lalo kung magayon ang sa imong bike. Kung minsan, nagkakairig mo dyan ki problema sa pagsasangla ki mga bihikulo. Kung na-accident ang bihikulo, pagkang binalikan na kantag sa diri, natangya tarong na ini kaini. You will settle that accident between the two of you. Kung minsan, mas mahal pa so babayadan kang sa pagka-accident kaysa kang amount kang pagsangla mo. And may diferensya na sa imong bihikulo. Kaya kung minsan, may mga kondisyonis man pag nagsasangla kamo or pag kamo ang nasanglaan. Ade? So, yan. So, sa mga bihikulo, so, nagpuun kita hali sa lawas, mga parte kang lawas na pwedeng isangla hanggang nakadumang kita sa mga bihikulo. And of course, may mga mahalaga man kitang documents na pwede isangla. Arog kang titulo kang daga. Yan. Titulo kang daga. O mismo kumisan nga niyang harong. Isangla kong yang arong, dahil kasabay ang daga. Ganun dipisilo ng arong ka na isangla ko nga, dahil na bayadan, dahil na kwan, so, dahil na tubos, sinangla so arong, dahil man kasabay so daga. Ngunyan, dahil na tubos, may, kumisan may yan may period iyan na dapat sa arog ka aning pitsa, matubos mo, takong nya, forfeited yan, kumisan, may mga mareman na pigasangla, natatawanan ka pa ki-chance. May mga dates pa iyan na gari allowance sa imo. Paano kung na-forfeit na so arong mo, pero sudaga, yaon, sa imo sudaga, tutugutan mo hulo dyan mag-istar na sudaga, ay di mag-arkila ka nga, tadaga ko nga yan, arong mo nga, mag-arkila ka sa daga. Ayos man ang style, gari mo yaw sa iparenta so arong, dahil nagre-renta, sinangla mo ngunyan kang narimata na,
Sudagaan na, muya mo na iparinta. Tabako mo naman so arong. So, yan po ang mga bagay na may mga komplikasyon mo ng pagsangla. Kaya dapat malinaw ang uron kang pigsasanglaan, asin kang nagsasangla. So, madumang kita sa documents, uni po baga na, mga titulo kang daga. So, pigsasangla iyan. Kung minsan, day aram kang nasanglaan, na ito pala na titulo na ito, nagkapiraan tag sadiri. Anong sangla sa'yo? Sarong tawo man sana. So, may komplikasyon na naman po ang mga araw kaya. May natukar kita rin di kang inot sa Legally Yours GB with Attorney Christine Lungabella na araw kayan, nasanglaan siya ang tag sadiri, duwa. So, siyempre, kaba nga masana ka itong daga ang makukuha niya, tamay sadiri pa so, may separate na tagsadiri pa so itong titulo na ito. So ano bang mga documents ang pwede isangla? Aber daw. Apisar na titulo kang daga isinangla. Ano bang mga documents? May ara pa kamong documents na pwede isangla? Documents na manungod sa sa mga marireceive. Ano mga pwedeng marireceive na may documents? Papailing nga kung misa. May nag-istorya sa muya kay ito. Pigsangla niya so payroll. Uning nga tabi ang payroll. Yaon dyan ang pangaran ko. Kang last month pa sana nga ine. Isasangla ko nga ng payroll na ine. Sa imo. Ang marireceive mo nga rin pa nagsweldo nga ako. Kabanga nga kaaning yaon digdi sa payroll. Pwede isang lang payroll. Hindi ko aram kung nadagos ito. Basta igwa ki araw kaya na napangyaran. So payroll, nag-ano siya, may subig pipirmahan baga na documents ng payroll. Pigduman niya sa sa kabarkada min. Dara-dara niya, disididuhon talaga sumasangla. Uning ngayon. Ang gustong sabihin niya mas na to, mautang siya na pigpapatunayan niya na may ma-receive siyang sweldo. Bako man actually so payroll mismo ang pigsasangla niya duman. But that is the document na nagpo-prove na kaya niya magbayad. Ang pigsangla niya duman, susweldo niya. Advance. Tama. Ngunyan bako naman dahil naman pigka-cash. Pigpapadara na sa ATM. ATM, yan. Iwawalat mo ang, nga tabi ang ATM ko. Itatao mo pa ang password. Ang password ko nga dyan. Arog nga kaning numero. So, pigsanglaan mo man, titistingon, berdaw nga sige do, tistingon ko na kung iyo mananggad. Wala man nga ang kilaog, pero nga, pag araw ka ng pitsa, pitsa 15 buda pitsa 30 ngaya saka nga tiglalaugan. Pero sige testingon ta kung maano ta ngaya kung iyo mananggad ititistingon iyan kang pigsanglaan nindo. Dakulon po akong dakul kitang mga aram na mga kamidbidta, barkada, katrabaho na igwa ka ini pero tabi pigbawal po iyan, bawal po isang laang ATM. Alagad dahil man po baga nababantayan. Dahil man naaraman. Kung ang ATM mo, pigsangla mo na, natatatig sa sangla ang ATM for emergency. Kaya, iyon na yun ang mga realidad tangon niya na sa mga nagtatrabaho na via ATM ang receiving salary o ang sweldo, kinsinas katapusan sa ATM. Alagad nagkakaproblema tabi diyan mga kaimanwa ang mga tagsadiri kang ATM. Tako minsan, day patapos bayadan, tako minsan bako man one time big time ang pagbayad. May uro na yan. Alam mo nga ang 10,000, babayadan ko nga yan sa laog ki 10 bulan. Uro 1,000 ngaya ang bayad ko sa imo. Itatawanan ka halimbawa kang amount na pig-utang mo, walat mo sa ATM mo. Inagihan ki mga bulan na may bonus, araw kang December. Di mo tulos makukuha ang sa imong bonus. Tas sa ATM mo, yaon duman sa sinanglaan mo. 'Di ba? Madumang kang una sa pigsanglaan mo.
pwede po kuhaon sa bonus. Pwede po kuhaon dyan so ibang benefits. So, yan. Diyan nagkakaano. Kung minsan, may mga negatibo man po na ano kaya nang isasanglaan nindo. Lalong-lalo na kung ang isasanglaan nindo ang ATM. Pero dahil kitang magiginibo ka inita. Iyon na talaga ini ang mga pangyayari. Dakulong kita mga pag-iriba. Kaway-kaway dyan sa mga pag-iriba ta na nagawad na sa ATM. Naibalik na po sa ATM sa Indo. Yan, congratulations. Ngunya na 2025. Dahil na po nyo pagsanglaang sa Indong ATM. Yo. Dahil mga actually bako man yan bako man yan so bagay na ang iba kaya very negative man talaga din no. Uy nga nagsanglang nga kay ATM. No, dahil man may mga pangangaibo man talaga sa tuya ng mga tugang sa trabaho. Kung minsan ang iba nga ni nakatrabaho ta dyan, so katrabaho ang magamit kang ATM. Kaya mo daw iyan gibuhon. Iyan mga pagmakulog, mga pagtabang sa katrabaho. Subliyon ko daw yung ATM mo, nata ngaya. So ATM ko nga kaya nakasangla na, kaipuhan ng kuno naman nga talaga araw kani. So may mga nakikiuro na araw kaan. So ATM kang katrabaho ang gagamito na naman na isasangla. So yan talaga, magpasalamat ka mo sa araw ka na katrabaho. Bako sa nindo ang katrabaho, bako sa nindo ang barkada, tugang na nindo iyan na uyan na mga so nagpipirma. So mga co-maker, isus, dakulaon ng responsibility kaya pa nag-co-maker ka. Na? Gari man siya na siya nagtataram, na pagday ka nakabayad, siya ang babayad. Kaya co-maker. Napapagkaurulayan tayo taod-taod. I-discuss buda, ipapaliwanag ni Atty. Uning kaaputan kang saro na nag-apot sa iya na. Sabi kang nag-apot kay Atty. Atty. Pwede ko ba isangla ang lupa ng nanay ko? Kahit buhay pa siya. Makamakon mo yan. Ha? Daga ni mama mo, isasangla mo. Pero buhay pa si mama mo. Abot daw kung apotunta si Atty. Taod-taod. Kung pwede man ang ganang araw ka yan, ha? Paano daw na de? Ngayon ma, paano ka kay mama mo ngunyan? Sabado, January 4. Ma, ano nga nonoy? Happy New Year, ma. Ay, Happy New Year, ma. Magayon kita. Alo yun niya, dahi ka na nakabisita baga. Masan taon na ngaya. Kang Christmas niya, dahi ka nagdigdi. Kang New Year, dahi ka maringin niya. Bago nagtapos so si mana ngaya kang New Year. Iyaong kang ngunya. Isus ko, dakulaon niyang kaugmahan ko nga nonoy. Nagbisita ka sa sakuya. Nya anong yan tuyo mo? Yaon nga masutitulo kang daga mo. Alim mo na baga yan. Anuhon mo nga sutitulo? Pwede ko nga maisangla. Gari di pisilom na magparam kay mama mo. Lalong-lalo na kung dahi ka man nagpapara duman, dahi ka man nagpapara bisita duman sa mama mo, ara mo may daga si mama mo. Pero alagad, ang ina talaga, dahi ka man masasayumahan. Pero iapo ta kay Atty. Taod-taod, kung pwede isangla, kung buhay pa si mama mo, ano ang mga dapat na may mga documents ba diyan, So maiintindihan tayo yan. So pagbalik ta dyan, makakaiba na si Atty. So time check muna kita. Ang oras eksaktong 11:29. An oras hatod sa Indokang. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko.
Ang Plemex for Kids ay gawa sa Lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang Lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang Lagundi, Plemex! Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan. Mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Mahalagang paalaala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Mabibili ang artrisin sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, and other leading drugstores nationwide. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Variada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Syudad kan Legazpi, si Consi J. Pili, handang magserbi. Con si J. Pili, dedikadong servidor si J. Pili, tinatabangan niya gapo si J. Pili, para sa Legazpi nyo si J. Pili, serbisyong na matanos. Con si J. Pili, handang magserbi. Con si J. Pili, handang magserbi. ABB Catering Services. Affordable, elegant, trusted for years. AVP Catering
Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP, through the test of times, we have served you at your own home. AVP, through the test of times, we open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. AVP Catering Services. AVP Catering Services is here to serve you from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and inquiries, call AVP At 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegazpi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. Dapat aram mo. Ignorance of the law excuses no one. Kaya, dapat aram mo. Welcome back po sa tuyang programa. Yaon po kamo sa tuya na programa ang Legally Yours GB. Basahon ta po muna ining announcement ade. Ini ang pigapod na Republic Act number 11261 para ini duman sa mga first time Job Seekers Assistance Act offers pre-certification through CSC. So mga ma-apply dyan, first time na ma-apply ki trabaho, ade magmati po kamo maray. In line with Republic Act number 11261 or the First Time Job Seekers Assistance Act, the Civil Service Commission, CSC, is providing first time job seekers with one free certification of eligibility and one authenticated copy upon request. Kung tigsarong kopya man sana, libre. Kung first time ka mo maagad ki certification of eligibility and susaro man na kopya kang authenticated copy. For additional copies, a fee of 100 per COE and 50 pesos per authenticated copy will be charged. So to avail of this assistance na mga first time job seekers, dapat mag-present po kamo kang oath of undertaking and a barangay certification confirming their status. The following requirements must also be met. Dapat Pilipino kamo, Filipino citizen. The applicant must be actively seeking employment and the applicant must have been a resident of the barangay issuing the certification for at least 6 months. So, nakapost man po inidigdi sa satuya sa live stream tade sa DCGB News Online. So, mga interesado ka ini, lalong-lalo na sa mga nag-a-apply na kitrabaho, nagwa na ki eligibility. So kopya nindo na kang certification of eligibility, libre pag primero nindong kukuhaon pa sana. Ayo? Dahil po kamong babayadan kung saro man sanang kopya kang certification of eligibility and so authenticated copy, libre po parehas. Ayo? Okay na si Attorney Tin? Okay. Salamat sa Diyos. Okay. Taod-taod, may igwa pang libre. So, may pa-training pang LTO to sa theoretical driving baga sa January 9 and 10. Ayan. Good morning, Attorney Tin. Welcome and Happy New Year po sa imo. Good morning, Kuya Mike. Kasi sa yung mga parang tabay, Happy New Year. Yan. Nakahabol pa ba? Okay, Attorney Tin. May aram ka lamang na bagay na yaon sa lawas mo, apisar kang nailing kong bracelet mo na rilo ha, bagay na yaon sa lawas mo na pwedeng isangla. Tayo man pwede isangla, ining ko Kuya Mike, kasi pag, di ba, ang aram ko, pag masanda ka, dapat authentic. Authentic, yan. Authentic. Gold. Authentic. Pag dapat ika ang may tag sa dirigis mo, ang tig sa sanla mo. Okay. Dapat dardara mo sa resibo kaan pag masangla ka. Any proof of ownership, Kuya Mike. Okay. May proof of ownership. Kung minsan, ang ibang sanglaan, Attorney Tin, nakasangla naman ako. Dahil man pig-anap. Ano nga yan, sir? Dahil pig-anap. Dahil nag-anap. Basta isangla mo naman sa inda. I-check lang ikaw, Kuya Mike, nakatry ka na magsanla. Ayun na. Nakatry na ako magsangla kayo ito. Grabing pangangaipo ko ka to, Attorney Tin. Pero grabe din kaya ang properties ni Kuya Mike. Dahil man, may isa sanla. Sinangla ko nga dahil ko naman nagawahan.
Basta wala man pala si attorney na pwede isang lanayaon sa lawas niya de. Bad mga documents, mga notary dyan tabi, pwede isang laang notaryo. Kalantangan degree Kuya Mike, maraming trabaho tulos kang first week of 2025. But Okay. anyway, blessings naman ang Uning Ang nagapot trabaho. kaya attorney na puunan ko na kasubago na sabi niya, gari niya ako nagbisita ini kay mama niya ngunya na Sabado ade. Sabi niya, "Ma, Happy New Year." Yaon tabi mama so titulukan daga ta diyan. Pipin Kuya Mike, kaya dakol din ang kumbaga kasi ributan ni digdi sa opisina and for sure all the other offices. Kasi usually mga araw kaining panahon, iyo din sa time na iyaraon kompleto ang mga magkakapamilya. Mga tayo pa nagbabalik sa ilang mga trabaho or kung saan na nag-i-start sa harayo na let's say abroad or in Manila. Iyo lang din ini ang panahon ninda para asikasuhon gabos na dapat asikasuhon. Nag-ururon sila kang properties. Maski buhay pa si Kuya mama Mike. ninda. Ako nga, ipabakal ko sa nga so party ko nga dyan sa daga. Tawin na nga ako hermano. Susaro man nga ma, iprindata na nga yung unang daga mo. Yung mga ganade, reunion with a purpose ang ninda. Oo, kaya sabi mo Kuya Mike, pwede mananggat na nagbisita yun sa iyang ina. Okay. And then aram na may property. So baka tighanap suti tulo kang daga sa iyang ina. Pakaburo bisita ade. Pig-interesan tulos. So daga ni mama niya. Pakaduro digdi mo nga. Pirang taon ka nga diyang buro bisita nga sa kuya digdi. Pag bisita mo nga, so daga ko pa nga pig-iinitan mo. Na-imagine ko ang Pero sabi ko nga ni kasubago, ang ina, pero may maluya ang buot sa aki. Maapo to lang aki. Ano nga nonoy nata nga grabe nga pangangaipo mo sa nata nga ta muya mo isang lang daga. Ade, papaluy-luwayin kita ni mama. Kasi araw ka ng mama eh. Okay. So, kung araw ka ni attorney na buhay pa, si mama niya buhay pa, kung magtugot, halimbawa, ipagpalagay ta na, nagtugot, pwede mananggad. Nagtugot si ina. Okay. Ang tigi-execute Kuya may na document sa araw ka ini mga pagsanla, let's say nintaga, is deed of real estate mortgage. Or mortgage, ang ako dyan. And this is an accessory contract. Pag sinabi ng accessory contract, may kinakapitan siya na principal contract, which is the contract of loan. Contract of so, loan? may nainot ng kontrata, which is the contract of loan, let's say nag-utang, si debtor, mortgagor, and then igwa siyang property, tig-offer nga ito as collateral or security para pag na siya nakapagbayad, then at least may pwedeng makakover nung sa iyang nautang. So, ibebenta ito ni creditor, mortgagee, and then ito ang magiging pambayad sa nautang. And may two parties din Kuya Mike sa mortgage. So, kung sa loan, yung sa creditor, so nagpautang, and then so nag-utang debtor, sa mortgage, si mortgagor, so nag-utang na nagtaokang sa iyang property, mortgagor siya. And then so, tigsanlaan naman, kung tayo si na so property as collateral for the meantime, mortgagee ang abot sa iya. Okay. Kung sa iya sudaga, paano ka ni kimama niya sudaga? May additional documents pa yun eh. Very important Kuya Mike na factor kasi dapat po ang nagsasanla ang sa iyang property, siya ang absolute owner na tiga-apon. Okay. So bako siya. So dapat siya talaga ang may tag sa diri. In this case, pwede ko ba isang laang lupa ng nanay ko kahit buhay pa siya? Considering na buhay pa po ang sa imong nanay, siya ang absolute owner kang sa iyang daga. So, siya ang madesisyon kung anong gusto niyang gibuhon sa iyang property. Okay. Kung isasanla man yan, dapat siya mismo ang pusa na masanla. Bako ika na aki. Or, pwede naman, ma-execute ng special power of attorney or SPA ang sa iyong mother. And then, tigo-authorize ka as sa iyong attorney-in-fact or agent na ika ang mapirma sa mortgage or pagsanla kang sa iyang daga. Pero, syempre, pwede na ma-forge ka
or lalansihon mo si mama mo na baka iba man pala sa contents kang document na mapirmahan mo na ngaya utupalan SPA para isan laang sa iyang daga. Take note na pagbuhay pa po ang sarong tao, let's say sa case na inikang sa tuyang paraan tabay, ang mother niya buhay pa na may tagsabiri kang daga ng gustong isanla, ang karapatan kang aki is in Kuwait pa sana. Pag sinabing in Kuwait, mapapasai mo yan in the future pa. Bako right now, nabuhay pa ang sa Okay. In Kuwait? Yes, Kuya Weng, in Kuwait. Iyo, may karapatan ka dyan, pero bako mo niya, tabuhay pa ang sa imong mother. Mapapasai mo yan kapag may nangyari sa iya anak. Okay. So, if ever pala, pag sinabing absolute, ang maprinda duman, ang masangla, si nanay niya, bako man siya. Yes, Kuya Mike. Day talaga pwede na siya ang magsangla so aki, may additional document na o itong sabi mo special power of attorney. Mismo ang masanla, dapat may special power of attorney siya nakapod-kapod. But authorize siya kang sa iyang mother na isan lang daga kaini. Day yun yung epekto duman kung may mga tugang siya. May mga tugang so kuya magsanla? So aki, may iba pang aki si nanay, may mga tugang pa sumasangla. So sarong aki, abawang nga duwasid da. Same Kuya Mike, oo. Pati sa mga tugang niya, wala din karapatan duman sa daga, nag-ibuhon kung anong gusto niya nag-ibuhon, such as pagsanla kang daga. Kasi since yaon pa si nanay ninda, dahil hindi pwedeng hiroan ito. Dahil pwede magkontra sa sarong aki na buuman. Dahil tangyan ni pagsangla. Ngayama, dahil mong ngayama, may requirement ba na dapat may document man, may SPA man or something na document na itataw sa sarong aki? Dahil Kuya Mike, kasi ang SPA is, ang principal dyan, same din. Siyempre, kung si Say sumaytag sa diri talaga. Si nanay. Okay. Pwedeng madagit ka ni sa sarong tugang. Gari nga gari na alamangan man nga ako maday man pala niya ako diyan ki Deber, day ako makakakontra maski nga abo ko. Maring ako umuya ko yan isang kung abo niya pala wala siyang say yung sarong tugang. Yes, opo. Okay. Maski si Say sa enda ko yung may kurang say. Ang may say talaga diyan is si sa endang mother. Kung iyo pa ang absolute owner kang property. Lalo na kung may hiling sa titulo na ang nakapangaran talaga dyan is si mother nita. Paano kung sa ngaran mag-agum balo si nanay? Parehas manggila yun, attorney? Then that's the time, Kuya Mike, na let's say, balo na si nanay, and then naglaog sa conjugal property. Okay. Iba na ito, iba na. So half lang po ang pwede ni nanay na isanla. Kasi half lang siya ang absolute owner. The other half, napaduman na ito sa mga aki ni nanay. Okay. So may habol na duman sa tugang. So that's the time na kung ikasanla ang buo, kaipuhan, so consent syempre and pirma kang mga aki para duman sa other half. Okay, so kabanga man sana pala. So diyan na magkakaigwa ki so sarong aki ade. Ahoy, kabanga man sana ngayon pwede mo diyan. Oo. So pwede isanla, so share niya. Okay, sabi tangan ni Kasubago Attorney Tin, sa mga nagara ko kaining masangla, ririparuhon mo manggal kung pera ang tagsadiri. Ano ang klasikang titulo, di ba? Aro ka ni Yes, Kuya Mike. Opo, actually sobrang dakol na dapat riparuhon kapag may nagsanla po sa Indonin property. So, it's always best to consult your preferred lawyer bago po magtanggap kang tig sa sanla sa Indo na property. Kasi kaipuhan i-check kaan kung nagsasanla ba sa iyo ang absolute owner, siya ba talaga may tagsadiri, di ba? Check kaan ba kung man sa may tagsadiri, sinanla sa imo, kapot mo na sa titulo, tapos may nagbutwa na nagki-claim natayaon yan dyan sa imo, lupa ko yan, parang gano'n. So, kaipuhan pa talaga i-check, scrutinize, mag-imbestiga kung talagang siya ang absolute owner kang property na tigsasanla yan. Okay. Pag-aro kayo ng attorney na may ibang tagsadiri, ade, abawa ako, nasanglaan ako, kidaga. Dahil ko tigibo ito na sabi mo na i-check, okay, dinasa ko sa titulo. Nabasa ko duman, duwa ang tagsadiri, magtugang. Anag sa kuya, si brother A, anang sangla sa ko, may tugang pa siya si brother B.
So ang naisangla sa kuya kadto kabanga. Anong epekto kay ito sa kuya bilang pigsanglaan? Considering na daiman na apektuhan Kuya Mike to other half, di ba kabanga lang, so share lang kang Opo. nakautang talaga sa iyo. Then valid naman yun. Valid naman yun. Mortgage. Okay. Yes po. Pero kapag in the event na nag-default siya, so nagsala sa imo and nakautang sa imo, ang pwede mo lang, syempre, i-foreclose, ibenta, is to other half. Pag sinabi mong To half lang, nag-default, so share lang. sinabi mong default, dahil nakabayad sa ako, dahil niya natubos. Yes, Kuya Okay. Mike. Dahil nakabayad sa date or aldaw na dapat na nagbayad na siya kang sa iyong utang. Okay. So very clear po ade. So kung sarong ektarya ang pagprinda sa sakuya ni Brother A, kabang ang ektarya sa naduman ang pwede ko i-foreclose. Opo, kasi kung duwas in the owners pa or co-owners kang daga. Okay. Absolute owner siya kang kabangan lang. Okay, Kasi okay. may kahati siya. Okay. So day pa ito na subdivide. Bilang ako sunasa, pwede ako magpili duman dapat uni sa kuyang parte o si siyang ma-decide pag na-foreclose na. Pag dai pa na subdivide Kuya Mike, dai po pwede na kumbaga so undivided portion pa lang duman. So pag undivided pa, dai pa po na segregate, natutol, wala pang na-execute na extrajudicial settlement of estate, then kumbaga ang tigsan na lang sa imo is share niya lang. Share niya lang. So share lang na so karapatan niya lang na may share siya duman, pero okay. bako pa specific arin duman sa induman banda. Kumisa kay attorney Tin, sa laog ki sarong ektaryang daga, may parte diyan na may tubig, may parte diyan na dae. O yan sa kuya, so may tubig. May sapa nga yan sa kuya, nga ito nga kukuhaon ko ha. Prinda nga sa kuya ni brother mo. There are instances na arukan kay attorney Tin ang mga sitwasyon. Kaya bilang mga ini mga nagsasangla, so aram ta naman sabi ni attorney Tin, big paliwanag na sa tuya, kung aram ka ni kinanay mo yan na daga, nagtugot, may SPA. Siya ang absolute owner kang daga, siya ang may absolute right na mag-decide kung isasangla ito dahi. Dahi naman kay ibang documents, attorney Tin, na dapat na i-execute bago yan isangla. Yung deed of mortgage, Kuya Mike. So mortgage. Okay. Yes okay. po, opo. Okay. So, ang masasabi ta sa mga paraan tabay ta na naghinanyog and naka-experience kay araw kaini or may tig-offer sa inyong property as collateral or security para sa nautang sa indo, dahil po kamo magtugot basta-basta na kuwaon lang. Kaipuhan po talaga nindo yan is scrutinize just to be sure na ang nagsanla po sa indo ay talagang iyo ang owner. Absolute owner. So, maski nag-claim pa iyan na sa mama ko man ini, diba? Kasi so iba Kuya Mike, ignorance of the law, excuses no one. So iba, tigkukuan na lang sa mama man niya daang. Only to find out na wala man pala consent ni mama niya. And then buhay pa si mama niya. So ang may tag sa diri ka si mama niya. Bako man si mama niya ang nakautang sa imo. So aki, di ba? Yes, okay. So maski po nagsabi na kamag-anak siya or what, kaipuhan i-check sa titulo, dapat siya ang nakapangalan dyan. Kung bako man siya, kaipuhan po, ma-secure so consent, let's say, special power of attorney. Okay, yan ang para sa mga pigsanglaan. Ano man ang pwede mo maging advice duman sa mga nagsasangla? Tangan dem sila mabuyo. Okay, sa mga nagsasanla naman po, dapat masanla ka mo sa ito talaga su property. Dahil po ka mo basta-basta magsanla or magtaonin mga property, maski temporary lang, na bako man talaga sa indo. Maski sa kamag-anak nindo yan, dyan din Kuya Mike nagpupuon talaga ang gulo. Diba? Mapaparaot pa ang sa indong relationship, family relations, ang friendship, kung sa friend mo, balance sa property. So, kung wala man lang din ma-offer na property para magsanla, then baka magtugot naman. So, tig-susublian mo na wala kang ma-offer na property as security. Kuminsan baga attorney Tin sa sangla, so pigsanglaan, okay nga uni ang kondisyonis ko. Pag di ka ngayon nakabayad, sa araw ka ng petsa, sa kuya na ngayon na daga mo.
Or habang nga nakasangala nga sa kuya, kung ang daga mo ngayon nagaani ki sampulong sakong paroy, sa kuya ang gabus ito. Pwede ba nga mga arog ito na kondisyones, ikabilang masangla, matugot, ano ang magiging advice mo duman attorney sa masangla? If ever, naarog ka ng sitwasyon. Sa pag automatic appropriation, Kuya Mike, kang daga mismo, pinagbabawal po ito ang apondoman pactum promisorium. Na Bawal ito. pagdain nakabayad, pagdain nakabayad, so nakautang sa imo na nagsanla, automatic sa imo na so daga, bawal ito. Bawal. How about But ito duman, produkto sa duman? fruits, let's say, or palay, Aha. ang alam ko, pwede naman siya, basta voluntarily agreed between the parties. Okay. Yaon yan duman sa sa yung document. Yes, Kuya Mike. Specify Dapat dapat. naka-specify po yan sa saindang deed of real estate mortgage. May nakasurat na, pero may pa sila, uning nga pa di ang nakasurat ha, pero nga sa tuya ang verbal, uning nga, dagdag tapang nga yung uro na do. Pwede ba ang araw ito na may verbal pa sila aside ka mga nakalista duman sa documents? Ganito tatago sa attorney? May mga nangyayaring arugan, Oo. Kuya Mike, Yes. na ito man tanindigaran, may mga nangyayaring arugan. But, of course, to protect the rights of both parties, dapat po, gabos, nakasurat duman sa saindong kontrata or deed. Kasi pag nagka-problema, difficile i-prove na may agreement ka mo, iba pa duman sa nakasurat. Okay. May man, pagkatauban naman ni Duki, nagkapirang aldaw bago magpirma so duwang parties sige ba ano nga yung doon ha bago adyan right there and then pag nakauyo na sinda, okay na. Sige, bago nga mag-decide magpirma nga dyan, araw nga kani dapat basahon mo unang yaning maray. Or automatic na. Ang presumption ko kasi, Kuya Mike, is pag nagrani na sa lawyer, may agreement na talaga of first part. Okay. So, ang trabaho mo na lang is to put into writing that agreement between the parties and of course, notaryuhan. Okay. Baad may iba pa attorney na detalye na nakaligtaan ko iapot po sa imo manungudig di sa pagsangla ki lupa ni nanay. Okay. So, ilang po ito na ipaglingawan na very important to check kung ang nagsanla po sa indo kang sa indang property is iyo ang absolute owner. And paano yun check? Of course, sa title. Title talaga ang pinakamakusog na proof of ownership, conclusive proof of ownership kang sarong daga. So, i-check po yan sa titulo. Kasi kapag siya ang nakapangaran sa titulo, nagsanla sa imo, and then na-find out kang talaga absolute owner or may tagsadiri kang daga, pwede po yan na i-recover or kuwaon sa imo ng kapot-kapot mong titulo. So, wala ka na din na makakaputan, kumbaga, security. And pwedeng mag-arise pa duman ang mga mas dakol na problema. Imagine mo, ikaw man sana nagpasublik, tapos ikapaso, magkakaiwang patong-patong na problema. Yan. So, para maiwasan, siyempre, prevention is always better than cure. Lalo na nakahassle din po talaga na magkaso or pag ikakinasuhan, sobrang hassle, magastos, haloy, nakaka-stress. Para maiwasan, dyan pa lang, maging cautious na po kamo. So, pag may nagsasanla sa indo, i-check kung siya talaga ang absolute owner kang property. Okay. Para sa Kuya Man Attorney Tin, kung ako agadan ki-advise, gari, dahil na nindo pagmitiran ang daga ni nanay, alato na sa nindo na masadirin na po nindo yan na daga. Ba nindo na matubos, buhay pa si nanay nindo, makulog ang buot ni nanay nindo, narimata sa daga, sa'yo na maita si nanay. Bawal lang ito, Kuya Mike. Garo baga, maski buhay pa si nanay ninda, garo tiga na ninda. Yes. Gagada na ninda. Kasi, di ba, dahil lang sa daga, yaon pa si mother nindo, pero kamo na ang madesisyon kung ano dapat gibuon sa iyo. Dahil po dapat ako ka. Yes. Kaya lang, dahil naman ma-discount attorney. So talaga may in dire need talaga. So sarong aki gaya. Baka sa kabuutan asin pagkamot ni nanay sa sayang aki, tuminugot. Kaya lang ako bilang aki talaga, wait for the right time na sa indo na po iyan na daga. So, aram taman kung ano rin ang right time. So, Attorney Tin, baka may mga muya kayo announce or any greetings po sa mga labidabs mo dyan? Mga pati
Kuya Mike. Pero Family ba ka? Kasama? Saro lang. Saro lang. Okay, sige. Okay. Happy New Year, of course, sa kuyang own family, Longabella family, Llorera family sa mother side, my DCGB family, to Kuya Mike, sa bilog na technical team, sa DCGB News Space, sina Papa Mar, Papa P, Happy New Year po. And of course, sa mga big boss ta, si EVP Glenn, si Ma'am Brenda, and si VP Henry Maceda. Happy New Year po sa inyong gabos. And may we have a productive 2025. Hindi sa opisina, sobrang productive na talaga. Okay, so yan po ang kabilugan kang satuyang programa niya digdi sa Legal Years GB ha. Kaya ba naman po sa lado technical ang satuyang pasasalamat man po. Kasubago yaon si Kuya Jun, nguya yaon si Kuya Nemsen si Jerome. So, thank you very much po sa inyo sa pag-ibata ko sa primerong Sabado kang satuyang programa digdi sa Legal Years GB. So, kaya ba po, asin sa ngaran ni Atty. Tin, kami po nagawalat sa Indo na ang kamangmangan sa batas ay hindi dahilan. Sa indung nadangog ang programang Legally Yours GB. Abangan